Wala naman talaga eh. Ano ba kasing problema mo? Anong wala naman talaga? Eh, nanonood ako ng mga vlog. Ano ako, tanga? Anong palagay niyo sa akin ginagawa niyo akong tanga? Ang sweet-sweet niyo sa vlog, palagay niyo hindi ako nanonood? Ano to, lokohan? Isa rin yung Marianong yan, napakalandi. Mga kabatang Mo, ganyan. Kasama ko ngayon si Lexi, ang idol nyo. Ang hati ng SY Chat. So, yun na. Magkasama na naman kaming dalawa. Yes. At dahil hindi nyo pa naman siya nakita kung paano siya mag-ayos. At nakita nyo naman kung gaano kaganda ang ating kasama ngayon. Ayun. So, pinangarap na nga siyang maganda. Lalo pang gumanda. Dahil nga, meron siyang i-share sa inyo ng mga tips sa kanya kung paano. Okay. So yan, tapos na ako magkilay. Ang isusunod ko ngayon, blush on. Ito po yung gamit kong blush on. Anong gamit From mo Beauty nila? Derm. Ayan. Beauty Derm. Beauty Derm. Oo. Beauty tint. Ayan. So, ganyan lang. Talagang tint lang yung gamit niya, no? Oo. Actually, pwede to sa lip. Pwede din sa cheek. Tapos yun, ito, gumagamit din ako. Minsan na minsan lang. Eyeshadow. Usually, yung gamit ko ito, yung gold. Ay, yung parang makinang. Makinang lang. Kinang-kinang lang. Shining, shimmer, and splendid. Ayan, lagay lang natin. Daliri lang po gamit ko. Ayoko nang nagbabrush. Kasi feeling ko hindi siya nasisiksik talaga sa balat. So, kinakamay ko siya. After nun, liquid eyeliner. Bakit yung mukha ko? Ayan. So, since hindi naman natanggal yung liquid eyeliner ko, ayan, meron pa din Ako siya. naman mag-ayos. No? Hindi ko na lang siya ilalagay. Mag-proceed tayo sa mascara. Ayan, yung mascara ko from Maybelline. Yun lang, pampahaba ng lashes. Pampaganda-ganda lang, ganto-ganyan. Ay, lalagyan naman natin. Try mo ng- din yan, girl. Ayan. Ayan, sige, girl. Hindi lang po labi ang nalalagyan ng lip tint, pati din po ngipin yun. No? O yung iba, pag naglalagay sila ng lip tint, pati ngipin. Never pa nangyari sa akin yan eh. Ewan ko siguro magaling lang ako mag-blend. Kasi Gamit po ang yung labi ngipin ko po ay nakausali. Kaya po labi Ayan. pati ngipin So, ko ay yun nga. Tapos na tayo sa mascara. Tapos na tayo sa kilay. Sa eyeshadow. Sa blush on. So, yun guys. Tapos na ako sa lahat. Ang next step ko, yung lip tint. Kasi ito yung last na step. Yung lips. So, ayan. So, ito yung last step, di ba? Pagtapos ka na sa kilay, Yes, yes. sa mata, tapos ka na sa cheeks, yung last yung lips. So, ito, ganito lang ako maglagay. Konti lang. Ayan. Ayan, ganyan. So, yun guys, tapos na yung aking, Uy! Bakla! Bakla, ano nangyari? Magulat ka. Uy! Ano nangyari? Jen, Vlog kami, bakla, madil. ano problema mo? Tinatanong mo ko, anong problema ko? Ikaw yung problema ko eh. Bakit? Anong bakit? Ano bang ginawa ko? Hindi mo alam kung anong ginawa mo? Hindi. Talaga? Ano? Wala kang alam? Wala kang alam sa mga nangyayari? Uy! Ano ba nangyari? Uy! Ano ba nangyayari? Lang tayo dito. Nagbablog kami, baliw. Wala akong pake. Di pa tayo. Ano ba kasi nangyari? Alam mo naman kung ano nangyayari. Pa-practice ako mag-recording tapos may nangyayari na pala? Walang tayo dito eh. Dami yung keme, nakakapikon na eh. Relax ka lang din. O ano, magsalita ka? Hindi ba alam yung pinagsasabi ko? Ano, wala kayong alam? Wala akong alam din. Wala naman talaga eh. Ano ba kasing problema mo? Anong wala naman talaga? Eh, nanonood ako ng mga vlog. Ano ako, tanga? Anong palagay niyo sa akin ginagawa niyo akong tanga?
Ang sweet-sweet nyo sa vlog, palagay nyo hindi ako nanonood. Ano to, lokohan? Isa rin yung Marianong yan, napakalandi. Tapos sasabihin mo, hindi mo pa rin alam? Nakikita mo naman siguro yung mga bash sa atin, no? Sa inyo. Kung ano-ano na sinasabi, patuloy pa rin kayo. Tapos pag uwi nyo dito, parang wala nangyayari. Magkakasama tayo dito, tapos naglolokohan tayo. Alam niyo naman yung dahilan kung bakit palagi ako naiiwan. Ano? Iyak-iyak ka pa dyan? Nagbabait-baitan ka? Hindi ako nagbabait-baitan. Eh, anong iniiyak-iyak mo? Bakit? Ano ba ginagawa naming masama? Ginagawa lang naman namin yung trabaho namin, ah. Trabaho ba yun? Na yun eh. Naglalampungan kayo? Di nyo ba naiisip yung mararamdaman ko? So ngayon, hindi mo pa rin alam. Paano kayo? Tama na nga yan. Victim ka. Paano kayo? Paano kayo? Isa ka pang walang alam, so hindi mo rin alam. Ano ang pinagsasabi mo? Ano to? Isang teleserye o kontrabida? Pinagsasabi sa mga tawa na naman yun. Eh, kasi masama yun, mali yun, tanga ka ba? Hindi mo naiintindihan. Hindi mo naiintindihan. Ikaw kasi hindi mo naiintindihan. O ano na naman di ko naiintindihan? Ano bang ginagawa namin? Nagtatrabaho kami. Nagtatrabaho, naglalampungan! O ngayon, dito mo sabihin, sa harapan namin dalawa. Magsalita ka. Oy, tama na yan. Hindi ka